Good day to our advisor and most especially to our panels. Ngayon, i-discuss natin kung paano gumagana yung motor diagnostic tool as well as the maintenance program embedded in it. So, itry natin buksan yung ating application. Then, pagkabukas natin ng ating application, makikita natin yung user login window which is may sign up and login. So, kung meron ka ng user na naka-registered sa ating system, pwede mo nang gamitin yung login. Pero kung wala pa, gagamitin natin yung sign up. So, magsa-sign up tayo ng bagong user. Try natin. Then, yung password for safety purposes. Then, sign up. So, naka-record na siya sa ating system. So, try nating i-login yung ating ginawang account. So, pagkalagay natin, ma-access na natin yung information ng ating system. So, meron natin ditong previous record. So, punta naman tayo sa ating user profile panel. So, makikita natin dito kung sino yung gumagamit ng ating account, then yung sign out button. Next is the add motor button. So, click natin yung add motor, then makikita natin yung motor registration. So, dito tayo magre-register ng motor. Then, makikita natin yung motor type, which is pwedeng AC motor, DC motor, and other motors. So, try natin yung AC motors. Pagka-click natin yung AC motor, meron pa siyang types under none, which is yung induction motor or synchronous motor. Then, try natin yung induction motor, then mag-register tayo ng bagong motor. For example, ito yung i-register natin na bagong motor, which is the sieve. Then, motor code natin, AC for alternating current, then -I for induction motor. For example, is ang 10 na siya. Then, manufacturer natin, try natin USA Lincoln. So, ginamit natin yung USA Lincoln kasi ito yung manufacturer ng motors na present or nandun sa Kaik feed mill, which is the beneficiary of this application. Then, makikita natin yung date of purchase, date of installation, and date of operation. So, set natin yung mga date na to sa date of purchase. And then, try natin na September siya nabili. September 29, 1999. 1999. Then, yan. Tapos, next is kung kailan siya in-install, try natin November 29, 1999. Then, yung date of operation niya, January na siya, 29, so 2000 na siya. Then, next is the nameplate of the motor. So, ito yung nameplate na makikita natin doon sa motor na binili natin. Then, yung voltage niya, for example, is 220 volts. Then, current is 100 amperes. Then, frequency, yung frequency natin sa Pilipinas, which is 60 Hz. Then, set natin siya sa 3-phase. Then, dito naman sa notification and alert settings, pwede nating enable yung notification and alert. So, try natin siya na naka-enable para yung mga notification, makita natin doon sa notification column natin. Then, makikita natin yung daily, pwede din siyang i-disable and enable. Then, doon sa weekly, pipili tayo ng araw kung kailan natin ginagawa yung weekly maintenance. And, for example, is Monday natin i-set. Then, yung kanyang monthly and quarterly, naka-disable siya kasi wala siyang monthly and quarterly maintenance. Then, yung sa semi-annually and annually, so, try natin siya nag-start ng 26. Try natin ng 26. Then, yung sa annual maintenance naman, try natin ng 27. So, pag naset na natin lahat yung information, yung important information ng ating motors, click na natin yung add motors. Then, mag-a-add na siya dun sa ating system and subjected na siya dun sa maintenance program ng ating system. Then, punta naman tayo sa ating alert column. So, makikita natin dito yung alert due today and the reminders. Doon sa reminder, ito yung mga maintenance na mag-a-appear bago dumating yung araw na sinet natin. For example, Monday natin sinet, Sunday pa lang makikita na natin yung maintenance doon sa reminder. And yung due today, so sinet natin ng Monday, makikita natin doon na kailangan siyang gawin ng Monday and yung alert. Ito naman yung alert, yung mga maintenance na nakaligtangan natin gawin. So, normally mag-a-appear siya ng Tuesday kung hindi natin siya nagawa ng Monday. Then, punta tayo sa
motor selection panel. So, makikita natin yung AC, DC motors and other motors. Then, for example, is tapos na yung notification column. Motor selection panel. Tapos, sasabihin ko na ulit. Kakatman lang. Discussion ang gagawin natin. Motor selection panel. Tapos, oo nga pala. Then, punta naman tayo dun sa ating motor selection panel. So, dito natin makikita yung types of motors. Pwede siyang AC motors, DC motors, and other types of motors. So, try natin i-click yung AC motors. Pagka-click natin, makikita natin yung types under ng AC motor, which is the induction motor and the synchronous motor. So, pag kinlik lang natin ulit yon, babalik siya dun sa normal view niya. Then, try natin i-click yung DC motors, which is makikita natin yung type ng DC motors na DC shunt, separately excited, series, and compound motors. Then, try natin ibalik by just clicking the DC motor tab. Then, punta tayo sa other motors, which is the stepper and the servo motors. So, punta tayo dun sa gitnang column natin. So, bago natin ma-access yung information ng gitnang column natin, kailangan muna natin mag-select ng specific motor. So, yung information na makikita natin dito sa gitnang column ay mga information ng kada motor. So, unique siya. Yung information na mag-a-appear dito ay iba-iba kada motor. So, try nating mag-select ng isang motor. So, pwede siyang, sa pagsiselect ng motor, kung tanda mo yung code ng motors, pwede mong gamitin. Pero, pwede mo siyang hanapin dun sa motor selection panel natin. So, kung tanda mo naman yung ating code, i-type mo na lang siya dun sa motor code space din. Sample. Type na ang AC, das induction, 01. So, yan yung ating motor code. So, itry na lang natin yung ni-register nating motor kanina, which is yung pang 10. Try natin i-click yung select. Then, mag-a-appear na siya dito. Ma-access na natin yung information doon sa gitnang column natin, which is, mayroon siyang profile, history, schedule maintenance, and troubleshoot. Doon sa profile natin, makikita natin yung mga information na in-input natin doon sa motor. So, ito yung mga information na in-input natin kanina while nag-register tayo ng motor. Yung AC motor, induction, tapos yung motor name niya, yung code, and yung kanyang manufacturer, date of purchase, installation, yung mga ganun din. Punta naman tayo sa history tab. Dito sa history tab, makikita natin yung mga maintenance na nagawa na natin dun sa specific motor. So, mapapansin natin yung may makikita tayong period. So, pwede nating iset yung date kung kailan natin gustong i-access yung kung ano yung span of time na gusto nating i-access yung ating maintenance. So, pwede mo siyang baguhin kung saan magsisimula at kung hanggang saan yung maintenance na pwede mong i-view. Then, makikita natin yung maintenance type, which the preventive, predictive, and corrective. So, by clicking the view button, makikita mo yung mga previous maintenance na nagawa sa kanila. Pwede mo siyang i-click ng sabay-sabay o pwede ka lang pumili ng isa. So, wala pa tayong nagagawang maintenance dun sa ating motor na in-input kanina. So, wala pa siyang data. So, saan nanggagaling yung mga information na makikita natin dito sa ating history tab. So, yun ay nanggagaling dito sa ating schedule maintenance and troubleshoot. So, punta tayo sa scheduled maintenance. Makikita natin na meron siyang under, which is the preventive maintenance and predictive maintenance. So, dito sa preventive maintenance, pinapakita niya yung daily maintenance, weekly maintenance, semi-annual maintenance, and annual maintenance.
So, dito sa part na to, pwede na nating i-print yung kung ano yung nakikita natin sa space na to. So, pwede natin siyang i-print and magse-serve siya as guidelines natin dun sa ating maintenance. So, habang ginagawa mo yung maintenance, pwede kang mag-record dito o mag-jot down ng important details habang ginagawa mo yung maintenance. So, once na nagawa mo na yung maintenance na yon, pwede mo na siyang i-update dito sa ating software. So, meron siyang comment space na kung ano yung mga important details na gusto mong ilagay at i-record dun sa ating system o yung mga gusto mong tandaan, pwede mo siyang ilagay dito. And by just clicking the update button, magse-save na siya dun sa ating history and pwede mo na siyang tingnan dun sa history tab natin. Then, once na na-update mo na yon, makikita natin yung date dito sa last update. Mag-a-update yan kung kailan mo siya in-update. Halimbawa ngayon, so makikita natin yung date ngayon dun sa ating last update. Then, proceed tayo dun sa predictive maintenance. So, dito naman sa predictive maintenance, usually ito yung mga test na ginagawa semi-annually. So, important ito para ma-maintain natin yung efficiency and yung overall performance ng ating motors. Then, pwede mo na din siyang i-print katulad dun sa preventive maintenance. Pwede mo nang i-print yung kung ano yung nakikita sa screen na to and magsaserve as manual na din. And as hard copy, pwede mo na siyang lagyan ng mga information na gusto mong gawin o yung mga bagay na dapat mong gawin. Then, once na okay na yung maintenance na yon, so, i-update mo lang dito sa ating application. So, meron siyang assessment tab, space siya para sa mga comment. Parang katulad lang din ng preventive kung ano yung mga importanteng bagay na gusto mong ilista at i-save at matandaan. So, i-type mo lang siya dito, then click mo lang yung update button, magse-save na siya sa history column natin. Then, proceed tayo dun sa troubleshoot natin. So, dun sa troubleshoot natin, may makikita tayong manuals and update. Dun sa manuals, makikita natin yung mga possible failures na mangyayari sa ating motors. So, nakalista siya lahat dyan. Then, once na nag-select tayo ng isa, try natin mag-select ng isa, try natin yung motor fails to start, then click the view. Yan, makikita natin yung types of failure, which is the motor fails to start, then possible cause niya, nakalista siya lahat dyan, then yung corrective action na gagawin natin. So, itong soft copy na to, pwede mo na siyang i-print para mag-serve as manual na din habang ginagawa mo yung troubleshooting dun sa motors mo. Then, dun sa hard copy na yun, pwede ka na dun maglagay ng important information. Then, once na nagawa mo, napunta ka naman dun sa update. Then, makikita natin dito yung motor, AC motor, induction motor, at saka yung kung anong motor yung i-update natin. So, sa types of failure, so, napili natin kanina yung motor fail to start. Pero pwede mo pang piliin yung lahat ng possible na cause. Then, yung cause niya, yan. Kung ano yung ginawa mo, halimbawa, blown fuse yung nakita mong failure o kaya open circuit, pwede mo siyang i-click. Click natin yung improper power supply. Then, dito makikita natin yung date of failure, kung kailan nangyari yung failure. Halimbawa, nangyari siya ngayon. Yung ngayon, tapos date fix. Then, doon sa corrective action, so type mo lang din kung ano yung mga ginawa mo para sa records na din nung maintenance na ginawa mo, and magse-save lahat siya dun sa ating history tab. Then, by just clicking the update, nakasave na siya lahat dun. So, para mapatunayan natin na gumagana ng mga software natin at nagpo-provide siya ng maintenance plan, try nating mag-maintenance ng isang motor. So, select tayo ng isang motor. Makikita natin doon sa alert, yung ACI01 daily maintenance is not updated. So, yun yung i-try nating i-maintenance. So, baguhin lang natin yung kanyang code, gawin nating 01, then select mo lang. Then, makikita na natin yung history. Then, proceed na agad tayo dun sa schedule maintenance. So, doon, makita natin yung alert niya is daily. So, try natin i-update yung daily. Then, lagay tayo ng comment. For example is done. Then, update.
magsasave na siya dun sa ating history. So, try nating i-view yung history niya. So, tanggalin muna natin yung predictive and corrective. Try lang natin sa preventive. So, yan, makikita natin yung in-update natin ngayon, which is yung Mahemian yung user, then yung comment. Then, try natin baguhin yung period kasi meron na siyang previous maintenance na nagawa. Try natin gawing 21. So, makikita natin yung mga previous record na nagawa na natin. So, yan. Iba na yung user niya dating gumamit. Ryan J. Then, yung mga maintenance na ginawa at saka yung comments. Okay na. So, try natin naman yung kanyang weekly maintenance. So, Monday siya nakaset. So, ngayon ay Saturday. Friday ngayon. So, try nating baguhin yung date ng ating laptop. Gawin nating Sunday. Try natin Sunday. Once na nabago natin yung date, maghihintay tayo ng ilang seconds para ma-refresh yung ating application. And mag-a-appear na siya dun sa ating notification column. Then, yan. Pakita na natin doon. ACO1 weekly maintenance tomorrow. So, sinet natin siya ng Monday. Tapos, sinet natin yung date ngayon as Sunday. So, mag-a-appear siya sa reminder. Kasi yung reminder natin ay a day before. So, yun. Try natin gawin yung maintenance. Set natin ng June 1. Mag-a-appear na siya ngayon dun sa ating due today. Kasi yun yung araw na sinet natin, June 1, Monday. So, mag-a-appear niya siya sa due today and try nating i-update yung weekly maintenance. Halimbawa, nagawa na natin lahat yung maintenance na yon, and comment lang tayo. Halimbawa, meron tayong hindi nagawang isa. Lagay natin sa comment the remaining. Lagay natin sa comment to. Okay. Then, try natin i-update. Then, once na na-update na natin, mawawala siya doon sa ating due today. Wait lang tayo na mag-refresh yung ating application. So, yung mapapansin natin wala na yung ACO1 dun sa ating due today. So, proceed naman tayo ngayon sa ating semi-annual maintenance. So, it starts at May 21, 2020. So, tingnan natin sa ating scheduled maintenance for preventive kung ano yung last update natin. Ang last update natin is May 21, 2020. So, ang next scheduled semi-annual maintenance ay for May 21, 2021. So, para magawa natin yon, babaguhin muna natin yung ating date. So, gawin natin siyang May 20 para mag-appear siya sa ating reminder panel. So, this is the day before the scheduled maintenance. So, makikita natin na nakalagay update AC I01 semi-annual maintenance tomorrow. So, babaguhin natin ulit yung date. Gagawin natin 21 para mag-appear naman siya sa due today. So, meron tayong notification na update AC I01 semi-annual preventive at saka predictive maintenance. So, meron tayong two notifications dahil meron tayong schedule ng semi-annual para sa preventive tsaka sa predictive. So, pares silang semi-annual. So, kapag halimbawa hindi natin nagawa yung ating scheduled maintenance,
Try natin baguhin yung date. Mag-a-appear siya sa ating alert. Sa ating alert panel. So, hintayin lang natin mag-refresh. So, ayan, nag-appear sa ating alert panel ang notification na ang ACI01 daw ay hindi na-update yesterday. So, ibalik natin yung ating date dun sa 21 para magawa natin yung ating scheduled maintenance. So, hintayin lang na ulit natin mag-refresh. Yan. So, gawin natin una yung para sa preventive semi-annual maintenance. So, pwede natin lagyan ng comment. Pwede rin namang hindi. Then, click the update button. So, magsisave na siya sa ating history and also, meron din tayong last update date. So, mapapansin natin sa ating due to day panel, mawawala na yung ating notification para sa semi-annual preventive maintenance. So, ang next naman natin gagawin is for predictive maintenance. Then, update natin. Magbabago ulit yung ating date sa ating last update. And then, magsisave din siya sa ating history. Then, mapapansin natin sa ating due to day panel na wala na din yung ating notification para doon sa ating scheduled semi-annual maintenance. So, next naman natin gagawin is yung para sa annual maintenance, which starts at May 22, 2020. So, tingnan natin sa ating scheduled maintenance kung ano yung last update natin. So, ang last na update natin is yung May 22, 2020. So, ang next update natin para sa ating annual is for May 22, 2021. So, change natin yung ating date sa May 21, 2021 para mag-appear siya dito. Yan. Nandito siya sa ating reminder panel which states na update ACI01 annual maintenance tomorrow. So, para mag-appear sa ating due today, lagay natin yung ating date para sa scheduled annual maintenance. So, hintayin lang natin mag-refresh. So, nag-appear sa ating due today panel ang ating annual maintenance na kailangan gawin ngayon. So, if ever na hindi natin nagawa yung annual maintenance, so, lagay natin yung ating date kinabukasan. Tingnan natin kung mag-a-appear siya sa ating alert panel. Okay, so nasa alert panel natin ang ating notification para dun sa hindi nagawang annual maintenance. So, try natin na gawin natin ngayon yung ating annual maintenance na nasa alert panel. Then, click the update button. Hintayin lang ulit natin mag-refresh.
Yan. So, makikita natin na wala na sa ating alert panel notification ng ating notification para dun sa ACI01. Punta naman tayo dun sa ating troubleshoot tab. Then, dito sa troubleshoot, ang makikita natin yung manuals and update. So, dun sa manual, pupunta tayo sa manual, then makikita natin yung mga failures na pwedeng mangyari sa ating motors. So, nakalista dyan lahat yung possible na maging failure niya. Then, try natin mag-click ng isa. Then, click natin yung view. Then, dito makikita natin yung type of failures niya, which is yung motor fails to start. Then, yung causes niya, possible causes, and then yung the correction or the corrective action. So, pwede mo siyang i-print as and magsaserve na siya as guideline sa iyo habang ginagawa mo yung troubleshooting. Then, proceed tayo dun sa update. Dun sa update, makikita natin yung motor, which is yung AC, induction motor, hammer wheel AC. Then, proceed tayo dun sa type of failure, which is the motor fails to start. Then, cause, kung ano yung cause niya, for example, is blown fuse, ang ating cause. Then, date of failure and date of fix. And yung corrective action na pwede natin gawin. So, dito natin ilalagay kung ano yung mga ginawa nating maintenance. Then, for example, is then, update natin. Magsasid na siya dun sa ating history. So, try tayong pumunta dun sa ating history. Then, click natin yung corrective. Then, try nating i-view. So, kapag kinlik natin lahat yung button, mabuview natin lahat yung maintenance niya, which is yung preventive, predictive, and corrective. So, ayan, makikita natin ito yon semi-annual. Ito yung mga nagawa nating maintenance sa kanya, which is naka-record lahat dun sa ating history tab. Then, corrective action. Then, ito na yung ginawa natin ngayon. So, motor fails to start. Then, yung ating corrective action, replace fuse with proper rating, user niya, and yung mga importanteng information pa niya. Then, dito naman tayo sa failure and yung frequency. So, ano yung importance nitong frequency na to? So, dito sa frequency, malalaman natin kung ano yung pinakamadalas na mangyaring failure sa kanya. Halimbawa, itong motor fails to start is 3 times nangyari in a month. So, dito natin makikita sa history na to kung alin yung dapat natin pagbigyan ng pansin na para maiwasan natin o ma-prevent natin yung failure na to. Halimbawa, yung motor fails to start ay nangyari ng 3 beses sa isang buwan. Punta lang tayo dun sa manuals natin, sa troubleshoot. Then, view natin yung manuals niya. Makikita natin yung mga dapat natin gawin. So, kung 3 beses siya nangyayari sa isang buwan, gawin na natin lahat yung maintenance na to. Yung corrective action na to para ma-prevent tong maintenance, yung possible cause na to, then may i-eliminate na natin yung failure. So, yun yung importance ng ating troubleshooting. So, napakita na natin kung paano i-maintenance ang isang AC motor. So, ngayon naman, ipapakita natin kung paano i-maintenance ang DC motors and other type of motors. So, gagawin natin to para mapatunayan na yung ating diagnostic tool ay capable na magbigay ng maintenance plan sa DC motors and other motors at hindi lang sa AC motors. So, ipapakita natin ngayon kung paano mag-maintenance ng isang DC motor.
So, ngayon naman punta tayo sa pag-maintenance ng other motor types. So, i-try nating i-maintenance ang servo motor.
So, napakita na natin kung paano nagpo-provide ng maintenance program yung ating diagnostic tool. So, ngayon naman ipapakita natin kung paano gumagana yung kanyang printing process. So, kung paano tayo magka-come up sa isang hard copy gamit itong diagnostic tool. So, una natin gagawin, select muna tayo ng isang motor. So, code niya AC, gamitin natin itong O1, which is yung hammer mill natin, then select. So, may access na tayo dun sa kanyang data. Then, proceed na tayo sa kanyang history. And, view natin yung kanyang preventive, predictive, and corrective maintenance para sabay-sabay na natin siyang i-view. Then, makikita natin dito kung ano yung mga maintenance na nagawa sa kanya from preventive to corrective maintenance. Then, try natin siyang i-print para magkaroon tayo ng record na hard copy. So, yun. Select ng printer. Select natin. So, pwede natin i-modify kung anong page lang yung gusto mong i-print. Pero ngayon, ipiprint na natin lahat. Then, print na natin. So, dito papakita natin kung ano yung na-print natin. So, proceed tayo ulit dun sa kanyang history. So, pakita lang natin na kung ano yung nanditong na-print, siya yung naka-record dito. So, yun yung kanyang troubleshooting. So, compare natin yung dalawa, pareha sila. So, may record na tayo ng hard copy, tapos meron tayong save sa ating diagnostic tool. So, ito yung kanyang mga scheduled maintenance na nandito din sa ating diagnostic tool. Tapos, na-print na natin. So, nandito rin yung kanyang mga comments. So, pwede mo pa tong sulatan kung anong gusto mong comments o yung mga gusto mo pang gawin. And, update mo lang dun sa ating diagnostic tool kung ano yung mga nagawa mo. So, yun yung pinakang help ng ating diagnostic tool para mag-provide siya ng maintenance. Next naman is proceed tayo dun sa pagpiprint ng manual niya sa troubleshooting. So, proceed tayo sa troubleshooting. So, yun yung gamitin natin na motors na din na yun. Yung O1 na ginamit natin kanina. Then, proceed tayo sa troubleshooting. Then, select tayo ng halimbawa siya yung nagkaroon ng cage damage. So, ito na lang. Motor fails to start. Then, view natin. Then, ito yung kanyang manual na ipoprovide. Then, i-print na din natin para meron tayong hard copy. Same lang nung kanina. Then, print command. Okay. So, ito yung kanyang manual na ipoprovide. So, nandito na yung kanyang types of failure, motor fails to start, then yung cause niya. So, i-diagnose mo lang kung alin dito yung kanyang cause, then meron na siyang solution. Halimbawa, itong improper power supply. So, ang gagawin natin, verify that the power supply agreed with motor nameplates and load factor. So, tingin tayo sa kanyang profile kung ano yung nameplate niya. So, dito tayo sa kanyang profile. So, dapat mag-satisfy siya dito sa kanyang nameplate. 220 volts, ang current niya 170 and 60 yung kanyang frequency. So, yun yung sa troubleshooting natin. Ngayon naman, proceed tayo dun sa pagpaprovide niya ng manual or guidelines dun sa ating scheduled maintenance. So, proceed tayo dun sa scheduled maintenance tab. Then, makikita natin dito yung mga maintenance niya. Then, i-print na natin siya para meron tayong guidelines habang nag-maintenance tayo. Then, click lang natin yung print command. Then, print na natin. So, printer natin. Then, kung ilang page. So, print na natin lahat. Wait lang tayo ng
So, ito yung kanyang guidelines na ibibigay. So, una yung induction motor preventive maintenance, daily, weekly, and semi-annual. So, halimbawa, nandito ka sa daily maintenance. So, i-check mo lang siya. Kung nagawa mo na to, i-check mo. Tapos, write the comment. Then, update mo lang siya dun sa ating diagnostic tool para mag-record. So, ganun din dito sa annual. So, dito naman sa predictive maintenance. So, same lang din sa preventive. So, click lang natin yung print command. Then, magpiprint na siya. Automatically. Then, okay na. Okay, ito yung kanyang guidelines na ibibigay. So, meron ditong vibration analysis, thermal scanning, and lubricating oil analysis. So, meron ditong assessment for your comments and meron din dito. Tapos, meron lang ditong check box kung ano yung ginawa mo dun sa ating test. So, ito yung sa predictive maintenance which is the semi-annual maintenance na ginagawa natin para ma-prevent yung failures ng ating motors. Okay, ito yung printing process ng ating diagnostic tools.